Hello mga kaKJ, this is Ken and welcome to Earning with Ken and Jhen. So, kumusta po kayo? I hope you are doing well po. So, ang topic natin ngayon is, bakit ba importante ang pagtutuos lalo na sa business? Bakit nga ba? Tunghayan natin yan. Ang mga sasabihin ko po sa inyo ay ayon sa research at pagsusuring aking ginawa. So, ang unang-una sa lahat, pinapanatili dito ang pagkaorganisa ng negosyo. Kapag organisado ang financial records ng kumpanya, mas madali itong ma-access o makita ng mga interesadong entity or parties. Number 2, bawat industriya ay kailangan ng accounting system. Lahat ng business ay may involved na pera or financial aspects, kaya kailangan talaga ng accounting system para ma-organize ang mga transactions. Number 3, tinutulungan itong ma-evaluate ang performance ng kumpanya. Dahil sa accounting, mas na-monitor ng kumpanya ang kanilang income at expenses at mga utang at iba pa. Mas madali ding makita ang present and past transactions or records at ang kanilang forecast. So number 4, nakakatulong ito sa mas mabuting pagdedesisyon or decision making. Dahil sa mga financial statements na inilalabas ng mga accountants, mas nagiging sigurado ang mga higher-ups or management sa kanilang mga desisyon. Pang-5, nakatutulong ito sa pag-budget at pag-project ng mangyayari sa hinaharap. Dahil sa accounting at mga accountants, nakikita mo ang performance ng kumpanya, mapakasalukuyan man o past transactions man ito. At makatutulong ito sa pag-predict at pag-forecast ng future performance at kalagayan pang-pinansyal ng kumpanya. Number 6, nakatutulong ito sa mga deductibles dahil na ang mga accountants ay may alam sa mga deductibles na pwedeng makuha ng kumpanya, mas makakamura ka sa taxes na ipapataw sa iyo ng BIR. Ang mabuting pag-accounting ay nakatutulong sa malesen ang need sa audit. Kung kapag maayos ng pag-execute ng accounting system sa kumpanya, mas malalesen ang anumang pagkakamali at malalesen din ang pangangailangan sa pag-audit ng mga accounting transactions ng kumpanya. At ito'y magiging less burden. Alam ng mga accountants kung paano mag-manage ng pera at taxes. Ang accountant ay kayang mag-manage ng pera at kayang malesen ang iyong burden para mas maginhawa ang iyong pamumuhay. Ang mabuting accounting system ay nakababawas ng oras or organization time. Napakasimple lang na po nito. Dahil sa accounting, mas napapadali ang pagtingin ng mga records at mas madali ang pagdesisyon ng management. At ang pang-10, nakatutulong ito na mapanatiling nasa under ng batas or law ang iyong kumpanya. Mas at peace ka kapag ang financial records mo ay nakabatay sa laws and regulations ng accounting sa bansa dahil mas maiiwasan ang anumang anomalya. At marami pang ibang mga importanteng bagay sa pagtutuos na nasa business. So hanggang dito na lamang po ang mga kaKJ. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga latest uploads sa aming channel. Hanggang sa muli, ito po si Ken and this is Earning with Ken and Jhen. Earn with us, even in pajamas. Goodbye and have a good day.